Hello guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farms. For today's video guys, ay ililibot ko kayo dito sa aming lugar. Guys, yung ka-Tres Marias ko, number 3, kasama ko siya ngayon guys. Ayan. Pasyal-pasyal muna tayo. Ito sa aming compound. So ayan. Siya si Tres Marias Ja. Siya yung makikita nyo nag-aararo. So siya yan guys. Yung isa, wala sa work. So ayan guys. Samahan nyo kami. Parang mas maganda siya sa akin guys. Dati ako yung maganda sa kanila. Parang nasapawan na nila ako ngayon. Matanda na kasi. Oh my gosh. So ayan guys, naglalakad tayo. Papunta tayo doon. Kila lola ko sa taas. Sa third floor. So ito guys na lugar to ay lola's compound. Isang compound kami dito. So ayan guys, paakyat tayo ng hagdan papunta doon sa third floor. Yung nakikita nyo guys, yung andun ako sa bahay, yung mga building, ito na yun guys. Aakyatin ko, punta ko doon at ipapakita ko sa inyo yung view ng Bulkang Mayon. So ayan guys, kasama ko sila mama at saka yung pamangkin ko. So ayan guys. Ay, second floor. Second floor pala to, third floor. Yung sa taas. Yung pinakataas, fourth. Ang tagal nila guys. Napagod si mama. Ayan. Yan sila sa baba oh. Napagod si lula niya. Ay, nako, ang taas guys. At yan na guys, nakikita nyo na yung dulo ng Bulkang Mayon. Dito na tayo sa third floor ito. Yung doon sa dulo, fourth. So ayan guys, pagdating mo dito guys, ito na yung makikita nyong napakagandang tanawin. Mount Mayon ng Bicol Region. Ang ganda. So ito guys, parang mga apartment. Bawat pintuan ay kanya-kanyang may-ari. Yung andyan sa dulo, mga kamag-anak ko guys, mga sa mother side ko, sa mga tita ko.
Ang bahay namin guys ay dyan. Sana yun? Saan na yung kamay ko? Dyan yung bahay namin. Ayan. Yan. Yan guys. Palibot yan na bahay hanggang papunta na dito. So, ang gitna, ayan guys, yung makikita nyo. Ang gitna, ayan na may mga tanim-tanim na mga gulay, mais, pipino, at saka may palayan din. Kapag nasa baba ako guys, ito naman ang nakikita nyo. Ito yung harap or likod sa amin. Itong mga building ito. So, ayan, naulan siya guys. Matagal na laging init yung araw, so lakas umulan din. Nadiligan yung mga tanim-tanim.
guys, oh, nakikita dito sa bintana, jealousy yung aking tita. So, ayun siya guys. So, ayan guys. Kita nyo na ang pinakamagandang Mayon or Mount Mayon ng Bicol region. So, ayan guys. Thank you so much for watching. Yung hindi pa po dyan nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, subscribe na po kayo. Tres Marias Farm. Thank you guys. Bye-bye.